Uy, gun. Fish on. Ha? Ha? Murag binas to ba? Ito. Uy. Di na buntis. Uy, anong diri ba? Muso ito nakabugto ba? Yeka. Kaya man nakapaak. Yeka. Ha? Ay. Dahil mo siya mo kay ibis. Agad po ka magpana yan. Nagapot. Ilang oras na kami kayo. Abot ang sakit. Si Paul, ano mo yan? Kondom. Lagi kondom ano yun? Kondom mo.
Kondom ano? Ang dali na? Ang dali ba iwa?